Tapos meron akong bagong camera uh, dashcam ko to. So install namin to dito sa kotse. So magagawa ko ng reviews para dito sa dashcam na to para makita natin kung maganda talaga siya kasi nabili ko to sa Lazada for 2,799. Ah uh, touch screen to eh. Touch screen to tsaka tatlo yung camera niya. So tignan natin kung ano yung laman ng box. Ayan. Ayan. So, dito pa lang sa may uh, main unit, meron na siyang dalawang camera. Yung isang camera para sa front ng vehicle, tapos itong isang camera to para to sa ano sa passenger. Ayan na, narorotate siya. Ayan, para makita yung passenger. So, Uh, magandang gamitin to sa mga nagta-taxi, nag-Grab. Sa may mga passenger na mga stranger passengers 'yan. Tapos included sa package is 'yung syempre 'yung mga wires. Ito 'yung connect main connector niya, main, main line connector. Sinasaksak sa cigarette lighter 'to. Tapos ito 'yung sa reverse. Reverse camera. Ayun and then ito yung bracket yung pangkabit dun sa sa ano natin sa rear view mirror natin tapos ano to I think ano yung screw nung ano screw nitong camera para kapag i-mounting na natin siya doon sa likod nung sasakyan tsaka double adhesive tape tapos may manual naman manual na kasama yan English naman yung English naman yung kanyang instruction. So, maintindihan naman natin to. Okay, so, tingnan natin kung maganda yung ano, uh, resolution ng camera. Yan. So, first thing na makikita ko sa kanya, itong uh, dashcam natin, yung finish ng kanyang uh, screen is talagang mirror finish. Kaya, kung makikita nyo, ayan, yung ating rear, kitang-kita nyo pa rin. Kahit na, uh, LCD na yan. Pero yung purpose niya as a rear view mirror is uh, nandun pa rin. Tapos, uh, kagandahan niya since uh, nakasaksak siya sa ating cigarette lighter. Kapag on pa lang ng ignition switch natin, bubukas na rin yung ating um, dash cam. Wait lang natin for ilang seconds. Yeah. So, kusa siyang bumukas. Tapos, automatically, pagbukas pa lang ng ating ignition switch, kung papansin ninyo, isa may video tape, magsisimula na siya mag-recording. Ayan. So, wala akong ginagawa, pero automatically, nag-start na rin siya ng recording. Tapos, ngayon, ang titignan natin sa kanya, is yung uh, touchscreen functionality niya. Ayan. So, andito lahat yung settings. Masyadong lang maliwanag sa likod. Wait lang. Ayan. Hinarangan ko muna yung liwanag para makita natin. So, sa touchscreen, screen, sa setup naman lahat ng na kailangan natin gawin. Ayan, siguro itong loop na to, yung uh, maximum length ng each, video. Video audio. Ayan. Tapos yung quality rin. Kung gusto niyo yung very high quality, Uh, 1080 full HD pero kung gusto niyo nang medyo mababa lang yung uh, consumption sa memory 720 full HD malinaw na rin naman 'yan tapos next yung touch nga pala niya yung sensitivity ng touch niya uh, okay naman siya hindi siya sumasablay kasi may nasubukan na kung dati na kailangan malakas yung pagkaka-press mo tapos uh, video playback Ayan. So sa recording naman makikita natin kung ano yung mga na na, na video. Ayan sa biyahe namin. Yan, so walang problem with the video playback. Yan. So nakikita naman yung nangyayari sa labas. Tingnan natin yung uh, actual footage nung nagda-drive kami. Hanap lang ako. Parang puro dito na sa parking ah. Ayan. Okay. So, mabilis din naman nagre-respond yung ating dashcam kapag ka nag-video playback tayo. Next thing. um, video off. Sa camera naman, pwede rin na pala natin gamitin yung camera. A dashcam to take a photo. Okay, so nakuha na lang yan. Tapos may mga settings din yan. So, paano ba? Lens switch. Pag lens switch naman, ayan tulad nito, itong uh, passenger camera. Ayan. Tapos, ayan. Tapos dito, tulad yan, uh, ay naka-on naka tayo dun sa ating uh, camera dun sa ating uh, likod. Ayan, so nakatutok yung ating camera sa likod. Kitang-kita natin kung ano yung nasa likod ng ating sasakyan. So nagre-record din yan all the way habang bumabiyahi tayo. Especially kapag umaatras, automatically uh, nag-convert -co yung video, yung uh, yung DVR natin into reverse pag nag-reverse ako. Wait lang, i-reverse -re ko lang yung aking uh, transmission. Ayan, so makikita nyo naka-reverse siya. So habang umatras ako, meron akong guide ngayon para makita ko yung uh, actual a uh, distance ng mga na bagay na nasa sa likod na sasakyan ko. Tapos pala guys, itong uh, camera na to, Uh, 32GB lang yung ilagay ko sa kanyang memory card Pero pwede nyo yung gamitan ng 64GB Tapos uh, Pero gagamit kayo guys, guys Ng magandang klase ng memory card ha Huwag kayong gagamit ng mga mumurahin Maganda yung mga class 10 na SD card Kasi uh, Pag yung mumurahin klase ng SD card Sigurado ako maghahang to eh Kasi nasubukan ko na rin yung ganong klase ng SD card Sa ibang klase naman ng dashcam Pero talagang pangit yung mga mumurahin klase ng memory card tapos, ang capture ng video dito sa akin, sa nakikita ko naman dito sa LCD. Siyempre se dito sa cellphone, makikita nyo parang medyo malabo siya. Pero dito sa akin, uh, kitang-kita ko na malinaw siya. Yung aking front cam, yung aking uh, passenger cam, malinaw naman siya. Although, kapag ka nasa tulad nito na low light, medyo nag-ano siya, parang nagna night vision mode siya. Tapos, kapag ka yung Reverse naman ganun din, malinaw din naman siya. Ayan. Yeah, malinaw din naman siya. Pero uh, para makita niyo yung actual uh, kuha ng camera, uh, mag- ipapakita ko rin dito sa video na to yung actual footage ng ng kuha ng bawat camera. Para makita niyo yung difference yung day and then yung night driving. Pareho naman ako may recording noon, so ipapakita ko rito sa video na to para makita niyo anong quality ng ganyang klase ng camera. Then guys, so overall siguro kung irarank ko ang camera na to from 1 to 10, highest is yung 10 siguro. Uh as of now irarank ko muna siya nang 8 or 9 kasi uh kailan ko lang naman siya nabili. Siguro ilang months pa lang naman siya sa akin. Pero uh yung linaw ng camera is good para sa akin. Then yung price niya na sinabi ko kanina, hindi naman siya ganun kamahal kasi meron pang mga mas mahal na camera pero ang pangit ng resolution or ang pangit ng kuha eh. Tapos uh advantage pa na touch screen pa siya and then also tato pa yung camera niya so mara marami siyang feature na uh, actually masasabi ko ng good thing na yun para makuha sa camera na to so as my personal rating dahil sa, dahil sa ako na rin naman yung nakagamit ng camera na to so, uh, ng, sorry ng dashcam na to pala rather so masasabi ko uh, siguro mga 8 or 9 so kung tatagal siya sa akin Siguro kahit mga 2 uh, years man lang na dashcam 'to. Yung binili ko sa kanya, yung amount na binili ko sa kanya, is bawing-bawi ko na siguro mag, masasabi kong uh, 10 out of 10 ang rating sa akin ng camera na 'to. So guys, maraming salamat sa panonood ng video na 'to. And then this year nga pala 2019, ito isa na 'to sa ibdadagdag ko sa video ni Jeep Doctor yung pagre-reviews ng mga uh, car accessories, car items or any na ginagamit natin sa sasakyan natin. So kung, kung kayo nagbibenta kayo ng any product na related sa sasakyan and gusto nyo bigyan ko ng reviews, uh, padala lang kayo sa akin ng sample. Kung uh, kontakin nyo ako, nandiyan naman yung email ko dun sa aking, uh, sa description ng aking channel, makikita nyo yung email address ko dun. Pwede nyo akong i-message or pwede kayong mag-PM din sa akin para malaman ko kung ano yung product na gusto nyo bigyan ko ng reviews. Then bibigyan nyo lang ako ng sample and, and then, uh, yun na, Uh, free naman yung paggawa ko ng review eh. Parang item lang yung kailangan ko tapos yun na uh, honest review yung ibibigay ko sa inyo, guys. So, kita-kita uh, tayo, guys, sa susunod kong video. Maraming salamat po ulit sa panonood and uh, god bless you all.